Tibelo, Ipangako ko, Ginoo. king ipanalangin ko ring makasalanan. Ipangako ko, Ginoo. King pamatulanda ka, king kapaliwasan. Ipangako ko, Ginoo. King maglaring ko, king kasalanan da. Ipangako ko, Ginoo. King lingapan kong maging tapat, king kakong estado. Ipangako ko, Ginoo. King maralasda kang dalawan, king Santisimo Sakramento. Ipangako ko, Ginoo. King mingat kong dakal, king anyo ko arapan mo. Ipangako ko, Ginoo. King pakamalang ke, ing malayindo mo, Maria. Ipangako ko, Ginoo. King bilugang ko, ing kapanaligang ko keka. Ipangako ko, Ing ibili ko, ing hanggang pamaninaya ko, king pangaras ko, banwang pupuntalan ko. Ipangako ko, Ginoo. Indaptan ko, ing miya ko, bang matya ko, kambe mo. Ipangako ko, Ginoo. Lubos ko pong ibabiyaketi kaya ka, Jesus ko. Malu ka lang tuto, dapot balo ko lalawi ka king sintaning babye, babo ning lamak ning babye. Inya matula akong bina, yako, musmus ko at talangulaga, inya bang atupad ko reti, manalig ko, king malmong grasya, salabat siya tukso, askalana ko ning kagaga ko, at ipalbog na ko ning kainan. Pakatakot iti, nung emo imbalo ko at ika kasiping ko, sa salpantayanan ko nung magkapilit ko, ako sukat tumakot, kindatang, pablasang sapwan mo ko, at itiyang pamagtagumpi ko, Diyos ko, mabno kapuka ko, yanasa. Sacramentum veneremus servi et antiquum documentum novos et tritui praised et fides supplementum sensum defectui genitori genitoque laus et jubilatio salus honor virtus quoque sit et benedictio prosidenti ab utroque comparsi laudatio. Amen. Amen. Panem de cielo prestisti eis, omne delectamentum in sedentem. Oremus. Deis que nobis sub sacramento mirabili passionis tui memoriam reliquisti, tibi quesimus, ita nos corpore sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tui fructum in nobis juditer sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Siklod tamang po.
Mipuriing Diyos, Ipuriing Diyos, mipuriing kasantusan-tusan ng lagyo, mipuriing kasantusan-tusan ng lagyo, mipuri Yesu Kristo, Diyos sampung taong totoo, mipuri Yeso Kristo, Diyos sampung taong totoo, mipuriing lagyo ng Jesus, mipuri ang lagyo ng Jesus, mipuriing puso ng kakamal-kamalan, mipuri ang puso ng kakamal-kamalan, mipuri Jesus King Santisimo, sakramento ng altar, mipuri ang kasantusan-tusan ng daya, mipuriing Banal na Espiritu in Paraklito, mipuri ang Banal na Espiritu in Paraklito, mipuri ang emunanong degula na Hindu ng Diyos, si Mariang kasantusan-tusan, mipuri ang namunan degula ni Maria ang kasantusan-tusan, mipuriing banal na temimusinga ng pangakakli, mipuri ang banal kay musinga ng pangkagli, mipuriing maligayang pangauli na banwa, kaladwa at katawan, mipuri ang maligayang pangadala na banwa kalado at katawan, mipuring lagyo ng Maria, Birhen Ampong Hindu. mipuri ang lagyo ng Maria, Birhen ng Pongindo, Mipuri San Jose, in kawagas-wagasan ng esposo. mipuri ang kalinisan ng esposo ng Birhen Maria, yung maligayang San Jose, Mipuring Diyos, karingkayang anghel, Ampong Banal. mipuri ang Diyos karing kayang angel ng pong banal. Ibigay sa ka, ibigay sa ka. Payabak po kay kayungan. Kambeta po din kay katamang pasariling kapag nasan ka niting misa. Pakiyabeta lang naman po din makatuking intentions. In kapasalamatan da po de Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rono Gomez and family, Jose Pepe Ison, Sally Francisco Seller and family, Ferdinand and Myrna Leasing and family,
Bien and Mila David, Apostolado ning Panalangin. Kapasalamatan da naman di magmasusi king Aldo ng Kebaitan, di Marisol Kalayaan, at Jericho Jimenez. Para king anibersaryo ning kayang pang-ordain, Reverend Father Raul de los Santos. Special intention, Deeds Enita David and family, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ning Torres, at Gemma Lumba. Guidance of the Holy Spirit, Samantha May and Mian Eli Manaloto, at Redian Malyari. Para king malalagwang kapaldanan dari, Megan Centeno, Felipe at Corazon Pajardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Sheila Marie Lagman, Brother Pat Ahos, Feli Ortega, Ruben Castillo, Aicha Mendoza, Corazon Barrera, Natividad Perez, Joy Manalo, Espiridion Kayanan, Belia Trinidad, Mark Antonio, Michael Alfaro, Rosel Montemayor, Bianca Marie Santiago, Sidney Obenario, at Aida Ocampo. Para kingalanangkang kapainawan ng Karadwadari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Alfredo Senior, Bernardito, Angelita, Barbara Angel, Antonio, Salvador Jr., Yvonne, Natividad, Benjamin, Romel, Anita, Wade, Feli, Bong, Josepina Death Anniversary, Ricardo, Lady Irish, Florencia, Alvin, Gabi, Rainier, at Ding Baldang Kaladwa, King Purgatorio. Kilagyan ng impaham po ng anak, po ng Banal Espiritu, ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, at ing pamakyago ng Banal Espiritu, mantabi kaya kaingan, maya payabak, kaya kayo po, at adano pong bulan ding may lagas kang kalendaryo tan 2024, tiyutan na king bayong bulan, at first Friday, bang anita bebe tayong matampang apag masusyan si siyang tala pareng kasalanan tamo, manyad pantaw dot pakaludo king apong Ginoo.
Ikang manaliling tagumpe, king balamuari, kapiguan, Ginoo pakalulu. Ikang batong sikwil, daring manalakad bale, amilyaring batong panyulo, Kristo pakalulu. Ikang umpisaning meto nga bayang kasunduan at meto nga bayong balayan ng Diyos, Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may paintutu, pakaluluan na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alangang manalangin tamo. Oy, paming mapamakalulu, ding dapat ming kapanisyan, yatad da sana kaya kaming kapatawaran. Ibuklat doring puso mi king lugod mo, at sadyara kami para king daratang ng papestan ning pamanyubling mebye. Itiyadwan mi king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibit maghari kambe mo at ning banal espiritu, metong mo king panga-Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang ibot, kay libro ning Henesis. May gitneng kaluguran Israel i Jose, kesa karing aliwan ng anak, uli ning matuwane Israel, inyang mibayit yo i Jose. Ginawa yang imala na makabatakde para kang Jose. Inyang ikit daring kapatad na, king may gitneng kaluguran tatara, kesa king keno paman karelang mikakapatad. Pikasaman de, at erane burimang kasabi. Misa na Aldo, mintala kin Sekem ding kapatad ng Jose, ban pastulan ingkawa ng tatara. Nga ng Jacob kang Jose, wari ding kapatad mo, magpastul labanda ka rin Sekem. Penalukyan na lang Jose rin kapatad no, at di sana lakarin kindotan. Malahot ya po, ikit dane, at bayo mi lapit karela, apisan metong danang patende. Ngarang mi sabi-sabi, o yana ing mapaninap, meko keni at patenyo, at sakataya iyukse kintalaga. Sabyan tamo ing liklak nening mabangi sa animal. Lawan tamo, nung nanong kararasan, dareng paninap na. Inyang dimdam ng Ruben iti, penikwanan ng iligtas karela. Ngana, etaya papaten. Sinabi na pang Ruben karela, king ela patulong daya, nune iyug sera niya mo kintalaga, karingking ilang, at ere sana panasakitan. Sinabi na iti, ban aligtas ni Jose, king gamat daring kapatad na, at abalik ni kantata na. Inyang milapit ni Jose kareng kapatad na, likas de ing imalan asusulod na. Itang makabang imalan ang makitakde. At inuksere king alang danum at talaga. Kaybot, linukluk lang mengan. Inyang miglalawelo, may nakit lang Ismailitang abe-abe maglakbe, iba't Gilead. Papunta Ehipto. Panyangkap at pabanglo inkargada rin kamelyo. Kanita nga ng Huda karing kapatad na. Nanong apalata mo, nung sakali mang patentaya ing kapatad tamo, at ilihim ing pangamatena. Pisalita niya mo karing Ismailita, at etaya panasakitan, uling kapatad taya. Lamanin ni sarili tamong laman. Pekiramdaman de Ihuda ring kapatad na. Daralan lakanita ring mga lakal at tao midyan.
Sinakare i Jose king talaga, at pisalire king alagang 20 pirasong pilak kareng Ismailita. Tikiraneman deti i Jose king Ehipto. Ing amano ning Ginoo. Eyo sana kakalimuan ding malangke yang depatan. Ing Ginoo pe patatangyan danub king lugal la ito at sinira na in sablang apanganda. Dapot tinubod ning makapanguna karela i Jose. Anting ipus pisalire. Tenikalada lang bitis na at pati na imbatal na ang gading amano na begin tutula. Ing pepatutu ya ing amano ning Ginoo. Kanita ing ari ning Ehipto pepabulos ni. Ing Panginoon daring bansa gewaning malaya. At penibalana king pebale-bale na at talapangasiwa king sabla ng bandi. Ing mayap, ya ing sukat yung daptan, at aliwa ing mayap, ban kayong mati. Kanita, tunay makyabe yake kayo, ing Ginon Diyos, amayupaya. Ing Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king maipabalitag pangkang San Mateo. King panahon ito, Jesus sinabi na karing mata sa saserdoti at karing makatwaning balen. Pakiramdaman niyang metong pangtalimhaga at yung metong atawang menanaman ubas king gabun na at bekurane. Kinulkul yang pibilyanan king pipapasnan ubas at mitalakadyang metong atori. Kay ba't nanita, peniwala na karing kasamak at sakaya king marayong lugal. Inyang miras na ing panahon ning pamamupul ubas, tibura na ring ipos na bantanggapanda karing kasamak ing partina. Penasakit dala ring kasamak na ring ipos na. Pemalupalo ring metong, petering metong at pemasibas ring metong. Pasabay may tubod na namang aliwapang ipos ing makigabon. Lalo lang dakal kesa karing minuna, at makanya mo naman yung depat daring kasamak karela. Katataw niyan, tinubod niya karela yung anak ng lalaki, nga na pihong igalang daneman ing anak ko. Dapat inyang igit daring kasamak ing anak, ngarang may sabi-sabi. Iti yung talapagmana na ning pakisamakan tamo. Tara, patentaya, banakwa taming bandina. Nya dekap de, liwal deking mulahan, ubas, at saka repete. Nga nang kinutang Yesus, ngayon nung datangan nala, ning makigabun, nano kayang daptana karing kasamak ng deta. Ngarang may kibat, sigurado na lang ipapate ding emaya patawang deta, at ipakisamak ning mulahan ng ubas, karing aliwang makisamak,
amunye king pupul king panahon akarampatan. Nga ng Jesus karela, ay wariya pa sa ini king kasulatan. Ing batong era buriring manalakad bale, ing maging batong pamuntok. Dapat na itining ginu at pagmulal ng tamo. Yang ini sasabihin ko kaya kayo nga ng tinuglong Jesus. Milokone kaya kayong kayarian ng Diyos at miyabiya karing taong biyasang papamunga kaniti. Inyang dandamdering pamuntok ding parit parisew yung talimhagang sinabi ng Jesus, balura king ila ring pamaramdamana. Buriring iparakap, dapat tatakot la karing tao. Uling kikilalanan ding metong apropeta Jesus. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Isa pong panyaya ng panahon ng Kwaresma ay ang lalo nating paigtingin ang ating mabuting samahan, kung mabuting ang samahan, ang ating ugnayan bilang mga tao. Kaya dito sa ating mga pagbasa ay parang binibigyan lang tayo ng mga harang o kaya sumisira sa ating relasyon bilang tao. Yung una po sa ating unang pagbasa, ito, yung mga anak ni Israel o ni Jacob, yung 12 anak niya, mayroon palang mukhang favorite si Jacob. No? Ito si Joseph the Dreamer, yung mapangarap niyang anak na si Jose. No? At dahil parang may special treatment sa kanyang ama, kinainggatan siya ng kanyang mga kapatid. Si Jacob pa naman, o si Israel, mahilig ikwento yung kabutihan yata nitong si Jose sa mga kapatid niya. Ang kinagagalak ni Israel o ni Jacob sa kanyang anak ni Jose. Kaya lalong nanggagalaiti sa inggit ang kanyang mga kapatid. Mabiblame mo na ba naman yung si Jacob kung paborito niya si Jose? No? Kayo po bang mga magulang, mayroon ba kayong mga favorite sa mga anak nyo? So kung minsan po, it's not good to play favorites. Pero kung minsan hindi dahil sa hindi mo pinapansin yung iba, kundi may ibang hatak yung hindi lahat tayo pare-pareho ng personalidad. Hindi lahat tayo pare-pareho ng karisma, ng itsura. No? Kung minsan meron talagang nakakaakit sa atin. No? Kaya nagiging favorites. Yung teacher, siguro cute yung estudyante niya. Kaya malambing, ganyan. No? Kaya mabait. No? Iba-iba yung dahilan kung bakit kung minsan nagiging favorite mo isang tao. No? Kaya maaasahan mo siya. Kahit sa kayo pong mga magulang, no, pwedeng meron ganyan, mas malapit kayo sa panganay, o kaya sa bunso, o kaya sa pangatlo, no, na pwedeng ang mag-cause ng away. Pero kung minsan, baka meron din naman point yung mga kung bakit mas malapit sa kay kuya, may malapit sa kay bunso, baka may point naman. No. Ito pong si Jacob, no, favorite niya si Jose. Later on, nakita rin ng mga kapatid niya kung bakit malapit si Jacob kay Jose. Alam niyo po, ginawa nitong mga magkakapatid sa kanilang kapatid niya si Jose? Pinagplanuhang patayin. Pero isa sa kanila, naisip na isalba si Ruben. No? Sana iulog na lang doon sa isang malaking hukay. Pero may dumaang mga nangangalakal na Ismaelita at nagsuggest yung isa sa kanila, huwag nating patayin ang kapatid natin, kapatid pa rin natin yan. Ipagbili na lang natin siya sa mga nangangalakal. At yun nga po, pinagbili ang kanilang kapatid. Yung kanilang kinaiinggitan na kapatid. Dahil sa sobrang inggit, ito,
parang humatak sa kanila para saktan, gawa ng masama ang kanilang kapatid. No? Pero sabi ko nga po, baka may dahilan bakit favorite siya ni Jacob, itong si Jose. Kasi later on po, years later, nagkaroon ng famine sa Israel. Nagutom yung pamilya ni Jose, pati na si Jacob. Naging makapangyarihan ng Egypt. Doon napadpad si Jose. At dahil marunong magbasa ng mga bagay-bagay, pati na yung mga panaginip, ginawa po siyang gobernador ng Pharaoh. Kaya naging makapangyarihan si Jose. At tanan niya po, dahil nga nagtagutom sa Israel, napadpad doon ang kapatid ni Jose. Years later, hindi siya nakilala. Pero si Jose, nakilala niya yung mga kapatid niya. Ganun pa man, hindi niya pinaggantihan. Hindi niya sinaktan, no? Itong si Jose, yung kanyang mga kapatid, bagkus tinulungan pa. At para sa kanya, that was God's plan. No? Kahit na yung masakit na dinanas niya, para kay Jacob, ito'y plano ng Diyos. No? Kaya ito, si Jacob, favorite niya si Jose. No? Siguro sa ating ganun. No? Kaya yung mga magulang, favorite si kuya, baka masipag, masuyo. O kaya, may ibang magandang katangian. Pero ito nga po, sa sobrang kainggitan, pwedeng makasira ng relasyon. At dahil nga ngayong panahon ng Kwaresma, parang binabalaan tayo ng ating pagbasang ito, yung first reading, na tignan natin kung mayroon tayong ganitong ugali na mainggitin. At baka yung inggit natin magdala rin sa atin sa kapahamakan. Yung pag-isipan nating masama ang ating kinainggitan. Samantalang pwede namang gawing positive yung inggit. Yung hindi maninira ng kinainggitan, kundi gawing inspirasyon ng mga kinainggitan. Halimbawa po, no? Ay, buti ka pa. Nakabili ka na ng house and lot. Inggit po yun Pero hindi ibig sabihin na kainggitan mo, sisiraan mo, sana mamalasing ka. Hindi. Kundi pwedeng gawin yon bilang inspirasyon. Pagsisikap din ako. No? Kung nagawa mo, magagawa ko rin. Ito po, pwede naman maging positive ang inggit. Inggit na hindi naninira. Inggit na hindi nananakit. Kundi inggit na tutulak sa atin para ma-inspire sa buhay natin. Ang pangalawa po, sa ating ebanghelyo, ito pa yung sumisira sa ating relasyon bilang tao. Hindi lang yung inggit. Pag hindi natin alam, hinarapan ng inggit. Itong magaganyang nangyayari sa atin. At ito nga po yung kasakiman. Yung kasakiman. Kasi dito sa ating ebanghelyo, itong may-ari ng lupa, pinatayo ang isang ubasan at kumuha ng mga kasamak. Tagalog ba yung kasamak? No? Para silang mamahala dun sa kanyang ubasan. After ilang taon, namunga na yung, siguro buwan lang ito, namunga na yung mga ubas at kinukuha na ng amo ang kanyang, o yung may-ari ng lupa, ang kanyang parte doon sa harvest ng ubas. Ayaw ibigay nitong mga kasama. No? Nagpadala ng mga utusan, itong may-ari ng ubasan. Yung iba, sinaktan at yung iba naman ay pinatay. No? Hanggang sa nag-decide yung may-ari nitong ubasan na ang anak na niya ang kanyang ipadala at baka sakali igalang kanyang anak at ibigay na ang parte sa kanyang ubasan. Tignan niyo naman po yung sinabi nitong mga kasamak. Tara, patayin natin itong anak para mapasa atin itong ubasan. Siyang tagapagmana. Ganyan. Ito po, no? Sa panahon ng Kwaresma, ito rin ang dapat tignan natin sa ating sarili. Yung kasakiman, yung pagiging ganid. Sisira hindi lang sa ating pagkatao, kundi sa relasyon natin sa isa't isa.
Pag ang mga bagay-bagay, kuminsan di naman sa atin, pinag-interesan pa natin. No? Yun ang mas malalang kasakiman. No? Ngayon nga po, ang daming mga nangyayaring gulo sa lupa dito sa ating bansa. Diyan sa May Angeles. No? Hindi ko alam kung sinong sakim o kung sinong ganid. Kasi meron din namang mga taong ginagamit ang lupa na hindi naman pala kanila at pinababayaan silang gumamit sa lupa at no cost. No? Pero pag kailangan na ng may-ari ng lupa, ayaw naman ibigay nitong mga tao na hindi na naman kanila. Wala naman silang rights. Pwede rin naman na yung mga maraming may lupa, dami na nilang lupa, hindi dapat ibahagi naman sa mga walang lupa. Pwedeng mag-meet sa somewhere, parang ganun po. At kaya ito pong ating ebanghelyo, ito yung pinapatignan sa atin. Itong pagiging saking at ganid. Kung ang ating isipan ay hindi lang yung pangsarili, kundi ang kapakanan ng nakakarami. Kapakanan ng ating kapwa. Baka ito yung pangharap natin sa ating kasakiman. Ito yung antidote natin sa pagiging ganid. Pag hindi natin iniisip lang ang sariling kapakanan, kundi isinasalang-alang natin ang kalagayan at kapakanan ng bawat isa. So ito pong dalawang, ugali ba? Sa atin, tignan natin ngayong Kwaresma na naninira ng relasyon natin bilang tao. Samantalang dapat mahalaga natin ang isa't isa at mahalaga ang ugnayan natin bilang tao. Yung una, ang pagiging inggitin. At yung pangalawa, ang pagiging ganid at sakim. Naway tulungan tayo ng Panginoon Diyos na mapaglabanan. O kaya naman mabaligtad natin itong mga ganyang negatibong ugali natin. At kesa na negatibong ang binibigay sa atin, maging positive. Yung inggit, inspire tayong magsikap pa. Yung kasakiman naman, ibaba tayong balaki ng kapakanan din ng isa't isa. Amen. Ngayon po'y ating dulog sa pahinting mga kailingan, tayong lahat na patuloy na inaakay ng Panginoon tungo sa magandang ugnayan bilang tao. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, ibiyemi sa akin ka, ing bunga ng mayap ning biyemi. Para king Iglesia Katolika, manano na sanang anting ubasan ning Ginoo, laganap yakaring sablang bansa at mamungang dakal abungang mayap, ipanalangin taking Ginoo. Para karing pamuntok ning gobyerno, ing karelang katapatan at dedikasyon king obra, mamungas sanang metong abayong lipunan a maunlad at payapa, ipanalangin taking Ginoo. Para karing daralan kasakitan, ing karelang pamagdusang, magobras sanang ating pataba, apapamunga karelang labis-labis abunga, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangan, kapilan man sana eta magselos o mangandirya karing aliwa, nune magobra tamong lubusan, king sulok amituldo kaya katamo kilubning ubasan ning Ginoo,
ipanalangin taking Ginoo. Ngenya duan tamo ing sarili tamo kapag nasan. Ipa, mipaligayan ka nung mamunga keng dakal. Iti sana ato paran mi kapamilataning masoloming pamakyagom kang Kristong kay kang anak at ginumi. Amen. Pakamalang kapatad, banting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, si Panglubos mayupaya. Oy paming miglalang, isadya mo kaya sanang magmasusi, karating misteryo, at sa pan mo kayong may biyebe, king lugod, apapasyagda. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong, ginumi, ang ginuma natilya kay kayo, yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong ginoo at Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang paratit numang kalinoy pa, Diyos king alangang galubos mayipaya, kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Balang banwa, babeme kaya kamiting masayang panawon, anong numi pagsadyan ing pamagmasusi king pamailasa, kamatay na pamanyubi ng mebye,
kambering may bayong puso at kaisipan. Ipagkalubmay kay kaming espiritu ning malugod a kagalangan kay ka, aning kusang luba pamanyuyo karing kaparaming tao. Kabagagana kami la ring maulang may palyari, amin niya baying beke kami kapamilatan ng Kristo, may gaganap kilubmi ing larawan ing kay kanganak. Ulinita kaberi sablang koro ring anghel karing banwa, daralit mi ing kay kang ligaya lantok ng ngaming babye kapurian kay ka. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa dating ayin king espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya ng ginuming Jesucristo. Bayami daw kusang lug, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinape at pepasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene kaling kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga nat kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka, at binyening kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti. Itiin kalis, ing kana akong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan, ami bubu para kaya kayo, at para karing sablang tao, ban kaya may patawaran na rin kasalanan. Naptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inikaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng may biyening anak mo. Daramya kaya kaiting tinapi, ning biyeting kalis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulu-sulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yatu, ban meganap ya kinugud, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at i Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman di kapatad ming pepainawan at maniyang subling niya, lala di Norma, Ricardo, Erlinda, Eduardo, at Elisa. Ading alapang miyang unabi, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kaya nga. Gawan mo kaya ang karapat dapat magkamit king biyananganga. Ban kaya benang Maria, ing birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kakabaning panawun, puriandakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, puriandakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalangin tanglit mong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipami, tsaka banwa, isang banyi lagyo mo, natangke kami kayarian mo, ipaminta ng loob mo, kadisulik antibanwa. Ikakanan ni King Adoldo.
Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasaupan ni kang pakalulu, parati kaming may kabus king kasalanan, at minigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Nemo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman, king alanganga. Ing kapayapan ni Ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Tipong may kakapatid, may pupugahin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kayo. Kapayapan. Kordero ng Diyos. Sa nilalako ang kasalanan ni Ato, pakaluluan kami. Kordero ng Diyos, sinalako ang kasalanan. Kasalanan ni Ato, pakaluluan kami. Kordero ng Diyos, sa nilalako ang kasalanan ni Ato, bigyan mo kaya kami ng kapayapan. Ning malugod at maganakatang Ginoong Kordero ng Diyos, sa minalako king kasalanan ng yato. Noon tamang makasadyang tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoong matampang tanggap kaya ka. Ito sa kasmiyay ng mano mo.
Manalangin tamo. Oy, paming madugod, adilan no, sana niting komunyon, din kaya kaming biye, banlado ming tapat, apagdulapan, ing kaligtasan, pangakuna. Iti adon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ting ginoo, manatili kaya kayo, at bendisyonan na kayo ng Diyos sa maipaintutu, ing ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu, mayari ni kaya katang kapag masusyan, o may tanang yan luguran ng Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, at maya po oras gandang araw, marami pong salamat.